After 7 o'clock is your Philippine Standard Time. Metro Manila, kayo pa rin po yung nakikinig dito sa pinakamakulit, pinakamasayang programa sa radyo, ang pangtanggal umay sa traffic. Ito ang EDSA. Siyempre, pinangungunahan po yan ang pinakamatalino sa lahat. Henyo! And then, ascender, pero Diyos pa rin kagdagarago mo. At siyempre, manong driver, kilala mo na si Boards. Inyo abang lingkod, Diego Bandido. Pag may buhok, sabay-sabay sigaw. Hindi siya yan. Oy, batiin ko lang yung mga nakatutok sa atin sa mga kabisyo natin dyan sa Nabitopia OPC. Dyan po sa may Quirino. Maraming salamat, especially kay Boss John. Mainit. Sir John, maraming salamat at tumambling tayo dyan kanina para magpakabit ng ilaw kasi nadidiliman po ako sa gabi pag nagbiyahe. May tama na kasi mata ng uncle nyo eh. So nagpa-upgrade tayo ng LED light ng knob sight. Ayan o, knob sight. Ayan. Apakaganda! Ano par? Pakabit na par! Knob sight par! Nabitopia OPC, maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. Alright, eto mga kabisyo, pag-usapan po natin to ha. Ito pong isang babae ang nag-swindle o ibig sabihin ng scam ng over 400 people at nakakuha po ng thousands of dollars by pretending na meron siyang cancer. Oh no! Maluoy ka, Ragoy! Etong ang pangalan niya ay Madison Russo ay kinlaim niya na meron siyang pancreatic cancer, leukemia at meron siyang football size na tumor na naka-wrap around daw sa kanyang spinal. At ito pang nakakalungkot mga kabisyo. Hustler, professional. Kasi dinocument niya yung kanyang sakit sa social media. May mga post siya na may mga nakadextrose, may mga kung ano-anong pinaglalagay na aparato sa kanya na nag-make-upan, talaga mukhang may sakit. Tapos, yun nga, nag-set up siya later on ng isang GoFundMe page na kung saan marami po ang tumulong sa kanya na umabot sa 40,000. Pero napag-alaman po na isa pala siyang scammer. Logica na natin ito, Tang! Ay, sige, banata na yan! Logica na yan! Logica na yan! Logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, sa totoo lang, nakakalungkot po. Sobra-sobra na may mga taong gagawa po ng kasinungalingan para lang makapanlin lang sa iba. Pero bakit nila ginagawa to? Well, isa sa mga matinding dahilan po ay ang tinatawag nating kasakiman o yung greed. Oh no! It's a strong desire for wealth and material possessions na kung saan pwedeng mag-drive sa individuals to engage in a deceptive practice o yung panloloko. Alam niyo mga kabisyo, madalas nating marinig ang kasabihang money is the root of evil. Pero mali po ang pag-unawain. And according to 1 Timothy 6, chapter 9 to 10, ang sinasabi po niyan is ang paghahangad ng taong yumaman ay nahuhulog sa tukso sa isang bitag na mapanira at walang kabuluhang mga hangarin na magdadala sa kanila sa kapahamakan. Oh no! Sapagkat ang pag-ibig sa salapi, ayan, the love of money, yun po ang problema. O, di ba? O anong pinagagawa dahil the love of money. O, balda ka? Maluoy ka. Pagtarong nabi ka mo!
Kay kung hindi ka mo magtarong sa pilakadlaw, ang matabo sa inyo, magiging ano sila tang? Magiging zombie. Nan, sige agad. It is now 35 minutes after 7 o'clock in the evening. Kasama pa rin po Diego Bandido at Tang Henyo straight up until 9 o'clock. Keep it locked in right here on Metro number 1. 90.7 Love Radio. Eto, para to sa mga Grab drivers natin. Enjoy mga sirs! Let's go! Sasakyan si Ka.